Good morning everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, meron akong ipapakita sa inyo. Ito pala yung aking in-order sa Shopee. Ang tagal niya bago dumating. Siguro lapit mo 2 weeks. Or lagay na lang natin mga 10 days. Parang ang tagal, no? Kaya palang tagal niya dumating kasi mali yung aking parcel. Pero may nakalagay naman dito na pangalan ko. Nakalagay dito ng pangalan ko. Pero mali siya guys. Ayan. So, terno ang dumating. Hindi po terno yung in-order ko. Tuntuwa na ako kasi nung makita ko, yung ganito tama. Tama yung kulay. Pero, sakla. Terno siya. So, ganyan. Short. Tapos, okay naman. Pero, siyempre hindi ko time. Then ako hindi sa backwards. So, gagawin ako dito guys. Pero bago yan ay isusukat ko muna siya. No? Para makita niyo. Then, siyempre, ano natin siya. Guys, love you all. For those who would like to join in my Patreon, just click the link in my description and